Bistado ng Task Force ng Mexico LGU ang isa pang ilegal na warehouse na umano'y gumagawa ng bawal na sigarilyo sa loob ng kanilang industrial zone sa barangay San Jose Malino nitong Huwebes, February 12. Ayon kay Mayor Roding Gonzales, sa gitna ng mas pinaigting na monitoring ng lokal na pamahalaan, nadiskubre ang ilang container na naglalaman ng tobacco leaves, pati na ang mga makinang ginagamit sa paggawa nito. Bukod dito, bagamat may building permit ang naturang gusali, wala itong kaukulang business at mayor's permit mula taong 2022 ayon sa alkalde at barangay captain ng San Jose Malino. Sa tax declaration of real property na ipinakita sa isinagawang operasyon, napag-alamang dalawang kumpanya ang sangkot dito, ang Red Sandstone Realty and Development Incorporated at Synergy International Group Incorporated. Ayon pa kay Gonzales, patuloy ang gagawin nilang inspeksyon sa lahat ng warehouse sa bayan ng Mexico upang maiwasan ang mga ganitong operasyon. Bukas naman ang CLTV 36 News sa panig ng mga nabanggit na kumpanya. Samantala, patuloy ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang lawak ng operasyon at ang mga taong nasa likod nito. Matatanda ang January 28, 2026 nang i-raid ng mga operatiba ng PNP, CIDG at Bureau of Customs ang isa ring ilegal na pagawaan ng sigarilyo sa Barangay Panipuan, Mexico, kung saan 6 na Chinese nationals ang inaresto habang hindi bababa sa 60 Pinoy ang nasagip. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Nabisto ng mga tauhan ng Food and Drug Administration o FDA ang umano'y pagbebenta ng peking bakuna kontra rabies sa ilang botika malapit sa isang ospital sa Baler, Aurora. Isinagawa ang operasyon nitong Martes, February 10, kasunod ng pagkasawi ng isang 8 taong gulang na bata na kinagat ng aso. Ayon sa ahensya, pinatay ng may-ari ang hayop kinabukasan, kaya hindi na naisailalim pa sa obserbasyon. Sa inspeksyon, natagpuan sa isang botika ang anti-rabies vaccine na may tatak na Equirab na walang dokumentong nagpapatunay na lehitimo ang produkto. Ilang establishmento naman ang napag-alamang nagbebenta ng bakuna ng walang authorization. Natuklasan din na inilalagay ang mga ito sa isang refrigerator kasama ng ibang produkto sa halip na ilagay sa tamang cold chain storage na kinakailangan para mapanatili ang kalidad ng bakuna. Agad na kinumpiska ng FDA ang mga bakuna para sa pagsusuri. Kinabukasan, February 11, natunto ng mga otoridad sa San Isidro, Nueva Ecija ang distributor ng mga umano'y peking bakuna na nabiguring magpakita ng dokumento ng pinagmulan at sapat na pasilidad para sa ligtas na imbakan. Kaugnay niyan, binalaan ng FDA ang publiko laban sa pagbili ng bakuna mula sa hindi otorisadong establishmento at hinikayat na i-report agad ang kahina-hinalang transaksyon. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Sa likod ng matataas sa pader ng New Bilibid Prison, nananatiling hamon ng matinding siksikan na matagal ng problema sa pasilidad. Upang mabigyan ng mas maayos na kalagayan ang mga persons deprived of liberty o PDLs at mahabuti ang sistema, target ngayon ng Bureau of Corrections o Bucor na pabilisin ang decongestion ng pambansang piitan. Ayon kay Bucor Director General Gregorio Catapang Jr., planong ilipat ang humigit kumulang 10,000 PDLs mula sa 22,000 na kasalukuyang nakakulong sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa patungo sa bagong lupang nakuha ng gobyerno sa Central Luzon. Anya, ililipat sila sa itatayong bagong pasilidad sa 60 hektaryang lupang inilaan ng pamahalang panlalawigan ng Nueva Ecija sa Palayan City. Layunin nitong mabawasan ang siksikan sa Bilibid at makapagbigay ng mas maayos na espasyo para sa rehabilitasyon. Bahagi rin ito ng mas malawak na reforma sa correctional system. Samantala, para sa mga high-profile inmates at sangkot sa mabibigat na kaso, itinatayo na rin ang isang Super Maximum Security o Supermax Facility sa Sablayan, Occidental Mindoro na inaasahang matatapos ngayong taon. Gayunpaman, iginiit ni Katapang na hindi lang seguridad ang priority sa mga bagong pasilidad dahil kasama rin ang rehabilitasyon ng mga PDL. Papayagan ng mga bilanggo na makapagpaaraw at maaaring mabigyan ng trabaho, kabuhayan o reformation programs batay sa kanilang skills assessment. Makatutulong daw itong ihanda ang mga PDL sa pagbabalik nila sa lipunan matapos ang kanilang sentensya.
Tiniyak din ni Katapang sa publiko na walang espesyal na pagtratong ipagkakalob sa sinumang nakakulong. Sa pamamagitan ng paglipat at pagtatayo ng mga bagong pasilidad, inaasahan ng Bucor na mas mapapangalagaan ang dignidad ng mga PDL, mapapabuti ang kanilang kalagayan at mapapalakas ang tiwala ng komunidad sa correctional system. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Makikita na sa ilang bodega ng National Food Authority o NFA ang malalaking toner bags na puno ng palay. Hakbang daw ito para sa mas mabilis at maayos na pag-iimbak ng palay na mahalaga sa supply ng pagkain ng mga komunidad. Palalawakin ng NFA ang paggamit ng toner bag system sa piling bodega sa 42 branches nito sa buong bansa. Bunga ito ng matagumpay na pilot rollout ng proyekto sa 3 bodega sa Cabanatuan City, Oriental Mindoro at Davao del Sur. Ang toner bag ay gawa sa matibay na woven polypropylene at kayang maglaman ng dami ng palay na katumbas ng 12 karaniwang sako ng NFA. Dahil dito, mas napapadali ang paglipat, pag-iimbak at handling ng ani mula sa mga magsasaka hanggang sa mga bodega. Ayon kay NFA Administrator Larry Lacson, inatasan na ang mga sangay ng ahensya sa buong bansa na magtalaga ng kahit isang bodega para sa toner bag system bilang bahagi ng modernisasyon ng kanilang operasyon. Aniya, target ng ahensya na bago mag-June 2028, karamihan sa mga bodega ng NFA ay gagamit na ng bagong sistema. Sa kasalukuyan, ginagamit na ang toner bag sa 45 out of 321 bodega ng NFA, kabilang ang 3 pilot sites. Inaasahang makakatipid ito ng space, oras, at gasto sa paggawa, mga salik na mahalaga upang mapanatiling maayos ang pag-iimbak ng supply. Batay sa cost-benefit assessment ng NFA, nakapagtala ang toner bag system ng halos 49% na savings sa handling cost sa procurement, katumbas ng 1,288 pesos dahil pwede itong gamitin up to 5 times kumpara sa karaniwang sako na isang beses lamang. Ang proseso naman ng pagbaba at pagsasalansa ng palay gamit ang toner bag ay tumatagal lamang ng 1.06 na oras, mas mabilis kumpara sa 1.35 na oras gamit ang tradisyonal na sako. Nabawasan din ang bilang ng kinakailangang manggagawa. Bukod dito, nagkaroon din ng pagtitipid na higit 800 pesos sa milling handling costs dahil sa mas kaunting proseso at mas maayos na daloy ng trabaho. Samantala, plano rin ng NFA na bumili ng karagdagang kagamitan tulad ng forklifts at gantry cranes upang lalo pang mapahusay ang sistema at matiyak ang mas maayos na paghawak ng ani ng mga magsasaka. Kasama si Jody Dizon Mercado, Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Sa gitna ng hamon sa supply ng pagkain at kabuhayan sa mga komunidad na umaasa sa palaisdaan, nagsama-sama ang mga fisheries professional mula sa iba't ibang panig ng Gitnang Luzon para palakasin ang sektor ng pangisda sa rehiyon. Sumailalim sila sa Continuing Professional Development o CPD Training for Fisheries Professionals na isinagawa sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources National Fisheries Training Center sa loob ng Central Luzon State University, Science City of Muñoz, Nueva Ecija, nitong katapusan ng Enero. Layunin ng 4 na araw na pagsasanay na paigtingin ang kaalaman at teknikal na kakayahan ng mga kalahok, lalo na sa paggamit ng makabagong teknolohiya at sustainable practices sa pagpapalaki ng isda sa tabang na tubig. Bukod sa lectures, nagsilbi rin itong plataforma para sa palitan ng karanasan at ideya ng mga fisheries officer na direktang nakikipag-ugnayan sa mga mangisda at fish pond operators sa kani-kanilang lokalidad. Kabilang sa mga dumalo ang mga kinatawan mula sa iba't ibang LGU at Provincial Fisheries Offices ng Region 3 na may mahalagang papel sa pagpapatupad ng mga programang pangisdaan sa mga komunidad. Nagbahagi naman ng kaalaman ng mga eksperto mula sa BIFAR tungkol sa updated technologies, wastong pamamahala ng palaisdaan at strategies para sa mas matatag at napapanatiling produksyon ng isda, mga kaalamang inaasahang maipapasa rin sa mga lokal na mangisda. Para sa maraming komunidad sa Gitnang Luzon, ang pagpapalakas ng freshwater aquaculture ay hindi lamang usapin ng produksyon,
kundi ng seguridad sa pagkain at tuloy-tuloy na kabuhayan. Sa pamamagitan ng ganitong mga pagsasanay, umaasa ang BIFAR na mas magiging handa ang mga fisheries professional na gabayan ang sektor tungo sa mas modernong, matatag at makakalikasang industriya ng pangisdaan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nagsagawa ng pulong ang Mabalacat City Government at National Housing Authority o NHA para solusyonan ng sitwasyon ng mga informal settler, lalo na ang mga nakatira sa paligid ng Mabalacat National High School. Plano ng lungsod na gamitin ang nasabing lote para sa mga bagong pasilidad ng paaralan na inaasahang makakatulong sa mas maraming kabataan na magkaroon ng mas maayos na lugar para sa kanilang pag-aaral. Ngunit kasabay nito, tiniyak ng mga opisyal na mabibigyan ng makatarungan at makataong solusyon ang mga pamilyang maaapektuhan. Binigyang diin ng lungsod ang kahalagahan ng maayos na relokasyon, sapat na suporta at aktibong partisipasyon ng mga apektado sa mga programang pabahay. Patuloy rin ang kanilang pagkikipag-ugnayan sa NHA para makakuha ng technical assistance at matiyak na ang relokasyon ay magiging organisado, ligtas at may sapat na serbisyong panlipunan. Nagkasundo ang magkabilang panig na panatilihin ng bukas na komunikasyon upang ang pag-unlad ng lungsod ay maging patas at mabigyan ng pagkakataon ang mga mahihirap na pamilya na magkaroon ng maayos at permanenteng tahanan. Kasama si Jody Dizon Mercado, Aisel Fernando, CLTV 36 News. Alam niyo ba na may FM station na naging boses ng komunidad sa Central Luzon nang magkaroon ng trahedya? Yep, kilalanin natin ang RW 95.1 FM. It all started noong August 17, 1995, right after Mount Pinatubo's eruption, when Liberato Levi Laus decided na kailangan ng station na makakaabot sa bawat Kapampangan at Central Luzon listeners para sa news and important updates. And that's how Radio World Broadcasting Corporation o RBC began. Fun fact, ang first song na napakinggan sa airwaves, She Believes in Me ni Kenny Rogers noong August 8, 1995 sa test broadcast pa lang. From there, it didn't take long para makilala ang RW 95.1 FM na 4-time KBP Golden Dove Award winner for Best Provincial FM Station. Mula 2007, 2011, 2016, 2019, at kinilala rin ng Holy Angel University bilang Best Local FM Station. Samantala, sa pagnanais na makaabot ng mas maraming audience at magbahagi ng kwento ng komunidad, balita at inspirasyon, ipinanganak naman ng CLTV 36 noong March 19, 2007, ang kauna-unahang regional TV station sa Central Luzon. At doon tumutok sa news, public affairs at infotainment ng CLTV 36, dala ang bawat kwento ng masa sa rehiyon mula Pampanga hanggang Aurora. Dahil na rin sa angking galing, nakatanggap din ng sariling pagkilalang istasyon bilang Best Provincial TV Station sa KBP Golden Dove Awards sa 3 magkakaibang taon mula 2012, 2014 at 2015. Hindi lang yan, nagkaroon din ng Star Mill Talent Search noong 2013, bagong tower sa Clark Report Zone noong 2015 at ngayong 2023. Kaya ang CLTV 36, full digital TV na. Sa modern era ngayon, magkasama na ang RW 95.1 FM at CLTV 36 ng RBC Media Group at social TV sa TikTok at YouTube, lahat ng local events, elections at disaster coverage dito makikita. Ngayon, from 5 a.m. to 10 p.m., hatid ng RBC sa inyo ang perfect mix ng news, public affairs at entertainment na hindi lang nagbibigay ng sapat at tapat na impormasyon. Kaya hindi nyo dapat palampasin mula Lunes hanggang Linggo
Samahan ng buong pwersa ng RBC kasama ang CLTV 36 at RW 95.1 FM. Isang residente ng Pampanga magse-celebrate ng Araw ng Mga Puso bilang milyonaryo matapos itong mapanalunan ang mahigit 37 million pesos sa jackpot prize sa 645 Mega Lotto nitong Miyerkules, February 11. Ayon sa Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO, nabili ang winning ticket sa SM Clark, Angeles City. Tumama ang mananaya sa kombinasyong 17, 15, 32, 45, 40, 12 na may kabuang premyong 37,032,365 pesos and 47 centavos. Ang mga nananalo sa loto ay may isang taong deadline para sa pagkuha ng kanilang premyo sa tanggapan ng PCSO sa Mandaluyong City. Gayunpaman, alinsunod sa Tax Reform for Acceleration and Inclusion o TRAIN Law, papatawan nito ng 20% tax dahil lumalagpas sa 10,000 piso ang napanalunan. Samantala, bukod sa jackpot winner, 13 pang mananaya ang nag-uwi ng tig 32,000 pesos matapos mahulaan ng 5 sa 6 na numero. 985 naman ang makakatanggap ng tig 1,000 para sa 4 na tamang numero. At 20,288 na tatanggap ng tig 30 pesos para sa 3 tamang numero. Isinasagawa ang 645 Mega Lotto tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes. Ayon sa PCSO, bahagi ng kinikita rito ay napupunta sa mga programang pangkalusugan, serbisyong medikal at iba pang gawaing pangkawanggawa ng pamahalaan. Para sa marami, ang isang tiket na nagkakahalaga lamang ng ilang piso ay maaaring maging simbolo ng pag-asa, hindi lamang para sa pamilyang biglang nabago ang buhay, kundi pati na rin sa mga komunidad na nakikinabang sa mga programang pinopondohan ng PCSO. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Umigting ang adrenaline sa Baler Skate Park dahil sa first ever aggressive inline roller skating competition na ginanap sa Barangay Kalabuanan, Baler, Aurora nitong February 7 to 8. Dinumog ng skate community ang naturang palaro, kung saan umabot sa 40 manlalaro ang nakilahok mula sa iba't ibang panig ng bansa. Hinati ang kompetisyon sa 2 division, Kids at ang National. 17 kalahok ang nagpakitang gilas sa National Division, 10 rito ay mula pa sa Baguio, habang may mga dumayo rin mula sa Davao City, Marikina at mismong lalawigan ng Aurora. Unang round pa lang, ipinakita na nila ang kanilang galing sa flyout mula sa rampa para gumawa ng aerial maneuvers, technical and precise controlled landing, at sa mapanghamong air in bowl kung saan mahalaga ang tamang timing at ang lakas ng pag-angat sa loob ng skate bowl. Sa bawat paglipad at paglapag ng mga manlalaro, sabay ang hiyawan at palakpakan ng mga manonood. Bawat trick ay may katumbas sa tensyon at pananabik. Makikita rin ang kumpiyansa at matinding pagsasanay ng bawat kalahok na nagpapatunay na hindi lang ito basta palaro, kundi isang seryosong kompetisyon na nagpapakita ng disiplina, husay, at tapang sa larangan ng aggressive inline skating. Sa huli, naiuwi ng Davao ang dominasyon matapos itanghal na kampiyon sa National Division si Charles Yuan Talamor na sinundan ni Christian Lopez sa 2nd place at Prince Kyle Marzan sa 3rd place na kapwa mga Davaoenyo. Habang sa Kids Division, nasungkit ni Sian Alexis Sampa ng kampyonato. 2nd place naman si Chen Mark Kaiser Marzan at si Crisant Kian Cabales ang nakakuha ng 3rd place. Bukod sa pangunahing parangal, iginawa din ng special award sa parehong division. Sa national category, kinilala ang husay ng mga skaters sa best tricks, best flyout, best in-air bowl, at best in-bail. Sa kids category naman, nakamit ng mga batang kalahok ang pagkilala sa youth excellence, community and sportsmanship, rising bladers, most energetic skater, best newcomer, most stylish, cutest bladers, at ang sparkling bladers. Patunay ang kompetisyon na kaya ng Aurora na maging sentro ng extreme sports at magsilbing daan para sa mas marami pang kahalintulad na event sa rehiyon. At yan po ang Game On. Raymond Tasoy para sa CLTV 36 News.
balitang yumaling. Pagkakaroon ng additional Kasunod ho tayo sa mga kwenta. section ang DPWH. Maya Peldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon, Aisel Fernando ng CLTV 36 News. Nandito tayo sa New Clark City Athletic Stadium kung saan magaganap ang 26th Philippine International Hot Air Balloon Fiesta. A weekend of everything that flies. Ito ang exciting event na hatid ng 26th Philippine International Hot Air Balloon Fiesta. Simula February 13 to 15, masisilayan ang mga dambuhala at makukulay na hot air balloon na tiyak na magpapamangha sa buong pamilya. Ngayong taon, mahigit 20 special-shaped balloons ang lilipad sa ere mula sa kamay ng mga veteranong piloto galing ng iba't ibang bansa. Samut-saring disenyo, iba't ibang kulay. Siguradong picture perfect sa bawat anggulo. Sa press conference na isinagawa ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA at ng Organizing Committee ng Fiesta, sinabi ni BCDA Vice President for Investment Promotions and Marketing Erwin Kenneth Peralta na inaasahang dadagsa ang mga turista. Usually average around max no mga 10,000 per day. Per day. That was the historical figure. So more or less around 30 in 1 week, 3 days. So we are expecting weather, if the weather forbids, gets better. Mukhang maganda naman. 6,000 or 7,000 probably. Dagdag pa ni Peralta, malaking tulong ito sa turismo ng Tarlac at buong Central Luzon, lalo na sa mga hotel, kainan, transport groups at maliliit na negosyo sa lugar. Available ang tickets online at pwede ring mag-walk-in, kaya kahit last minute ang plano, hindi na kailangan mag-worry. Mas pinadali pa ang biyahe dahil may free shuttle service mula 5 a.m. hanggang 10:30 p.m. Vice versa mula SM City Clark, Clark International Airport, Bamban Capas Cloverleaf, Capas Municipal Hall, diretso na papuntang New Clark City. Tiniyak din ng organizers ang mahigpit na seguridad at safety measures para sa lahat ng dadalo. We're very thankful that BCDA is our partner. They have all been very helpful and have been supporting us for all the logistics side of the activity. Our security also has been well planned, of course with the help of BCDA and the PNP of Tarlac government. Kaya kung naghahanap ka ng perfect date spot this Valentine's Day o gusto mo lang ng unforgettable weekend experience, this is it. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Meron kami ngayon yung Changi A6 na 1.5 liter Elite Manual, yung aming sedan from Changi po. Yeah, kung naghahanap po kayo ng full-size sedan na offers all power, tapos good-looking na sasakyan, pwede po itong ating Changi A6. Since it's a sedan, 5-seater po siya. Ang engine po natin is 1.5 liters and manual transmission, tapos all power na po yung sasakyan. Malaking trunk space, and also maganda po yung niya sa loob, mga features po niya. So digital cluster, touchscreen monitor, tapos yung seats po natin is fabric pero meron po siyang orange trimmings. Tapos power steering na rin po siya, malamig yung aircon, tapos push start button po yung sasakyan. Whether gagamitin mo for daily use or let's say weekend car, so wala po siya, basta maganda po yung sasakyan. Yeah, right now, naka-promo po yung ating unit. It's 30K all-in down payment. Plus on top of that, meron siyang free 6 months amortization. So meaning mag-i-start pa po kayo maghulog on the 7th month. And on top of that also rin, meron po siyang binibigay na free Laos Group Cares 24/7 roadside assistance for 1 year. So free po yun na binibigay na. Kung gusto nyo po makita yung unit, it's available here at our showroom, Haima, Pampanga, located along Jose Abad Santos Highway in San Fernando, Pampanga po. Or you could visit our Facebook page, Haima Pampanga,
or you can call my number 0918-854-2215.